So, hello mga ka-Jamex, good morning. So, ngayon ay September 5, 2020. So, Biyernes, Sabado. So, ngayon po, this video ay ipapakita ko po sa inyo at ipapasyal ko po kayo sa muntikong tahanan. And, medyo sira-sira na po siya, pero waiting lang po kami kasi ipapaayos na po ito ng mama ko. Kagabi po kasi ay umulan na malakas. Hindi ako nakatulog ng maayos kasi basang-basa yung mga yung mga higaan, tas sa mga damit ko. Napapansin niyo mga ka-Jamex na ang pawis ko. Naghanap ako ng mga kahoy para may pang sunglod sa isasaing ko. So let's go mga ka-Jamex. Pasokin na natin ang bahay ko. So ito po yung bahay namin, maliit lang. So, ito pong magkadikit po ito sila noon, pero ngayon, hinati na po kasi hindi po papayag mama na sa nanay daw kami titira. Hindi po siya papayag na marami pa daw mga istorya na maririnig niya mula sa nanay. So, let's go! So, ito po yung old naming pintuan. So, tingnan yung kumapit tong sira-sira na malapit na siyang maputol. Ito po yung bahay namin. Nilagyan ko po ng ganito kasi ito po yung background ko. Tapos dito po ako gumagawa ng video. Tapos ito po yung namin abuhan. So ngayon pa po naluto yung ko niluto. Ito po yung niluto ko. So ako lang po isa ko kakain. Kaya niluto ko lang po ay isang salmon lang. Ano na yan? Hati na yan. Sa isang salmon ay hatiin ko yan sa umaga at hapon. Tapos tingnan yung bahay namin. Ayan. Sirang-sira na malapit nang masira. Ayan, tingnan nyo gumagalaw na sila So ito lang po na side ang gusto ko. Kasi hindi pa masyadong sira. Tapos nilagyan ko po ng ganito para pag may bisita po na papasok dito, hindi po mahalata po dito. Kasi tingnan nyo guys. Doon lagyanan ito ng mga plato namin, pero ngayon hindi na. Yung sira na nalalusot na yung mga sapatos. Tapos tingnan nyo guys, ito po yung ito, bumabaha pong namin. Yan saan ba ito nanggaling? Dun sa ilalim. Yan guys, so dyan nanggaling yung tubig. Dyan, ayun. Let's go sa ating kwarto. Ang sala po namin at kainan ay lang po, magkadikit lang po. Dito po ang paborito kong tambayan kasi ang lamig. So ito po yung tingnan yung bubong namin ng maraming butas. Yung mga butas po yan lahat. Yan po pinututuluan ng mga tubig. Tapos ito po ay ito. Ito po yung daan papunta dun sa labas. Kaso tinapakan na para hindi na kami makakain kasi hinati na po So yan, yung mga damit ko. Ito malapit na rin ito masira gumagalaw na siya. Ano nyo pa? Sirang-sira na. Ano lang namin. Nilagyan lang namin ng dikit para walang papasok. Kasi itong dito kasi dumadaan yung mga ahas. Yan. Diyan dumadaan yung mga ahas. Kaya natatakot ako. Kaya nilagyan ko ng dito ako natutulog pag gabi. Tapos doon po ako sa sala. Nag-standby pag umaga. So, yun mga ka-Jamex. Ito po yung bahay ko na simple lang. Pero masaya naman kami. Pero waiting lang po kami kasi malapit na po matapos ang bahay namin. Kasi ang mama pa namin humahanap pa, nagpupursige pa ng
magtatrabaho para matapos yung bahay namin kasi marami na, sobra talaga guys, marami na talaga siyang marami ng ano bang tawag yan, marami nang tumutulong tubig mula sa bubong. Kaya kagabi nga hindi ako nakatulog na masyado kasi umuulan, basang-basa yung ko, higaan, kaya dito ako natulog kagabi. Walang walang banig. Kaya it's okay lang mga ka-Jamex, basta paggising ko ay may makakain pa din ako. Tingnan yung natira sa bigas ko, malapit nang maubos. Hindi ko alam kung kailan pa bibigyan ako ni mama. Yan lang natira sa bigas ko guys. So kaya ang niluluto ko talaga palagi ay isa lang talaga kilo para tipid-tipid kasi quarantine palagi tayo kumakain. So dito na po tayo magtatapos guys kasi maliligo pa po ako. Ang pause ko na So yun lang mga ka-Jamex. Kung nagustuhan nyo to ang video na ito, huwag mo nang kalimutan mag-like, share, subscribe, at click ang ating bell button para update ka na naman sa susunod nating mga video. So yun lang po mga ka-Jamex, and I hope na palagi po kayo strong and hindi kayo madali makapitan ng sakit. So maraming salamat mga ka-Jamex, and I hope na na-enjoy kayo sa aking video. So yun lang po, and paalam, bye bye!